Violet skies and countryside, it all comes flooding back to me in watercolor. When we had each other, caught up in the memory of when we talk all night, drinking cheap white wine. I let you see my darkness, then I fell in love, but you gave me up. I still don't know what happened. I know we're over and I should move forward. I'm just a little nostalgic. I know we're over and I should move forward. I'm just a little nostalgic. Ayun si Kuya Ron, no? Late na naman ako. Ay Kuya, sorry. Game? O ba, bagong helmet? Nag-umpisa na. Alright, alright. Ang unang plano namin is breakfast ride sa may Banaue. And kasama ko si Kuya Ron, si Mototinta. And yung kanyang bagong lumang Dominar. So ngayon ang gamit ko naman yung NINJA400. So pahinga muna ng aking classic. Okay. Welcome guys, ZeroVisibility here. Late na yung aking intro. So bali ang pupuntahan namin is Banaue. And ang usapan namin breakfast ride, sana makapasok kami. And syempre tanggal katirin. So meron din kaming kikitain sa may bandang pagabag na siguro, si Dominar. Kasama rin sa Titos ng Norte. So nga pala, bagong kasama rin natin ng Titos ng Norte si Kuya Aaron. Siguro takbong sabi lang kami. Takbong sabing may big bike. Sorry kay Kuya Aaron. Late na naman ako. Late out ako ng 15 minutes. Natumba na naman yung natumba di second cam ko. Okay. Unang-una fail agad. Bali umikot dun sa may dulo niya. Breakfast ride, di natin alam kung papayagan tayo o di natin alam kung papayagan tayo o lumuwag na rin sila, kasi sa bahay namin, sa probinsya namin medyo lumuwag na sila.
alam kung paano magiging ride namin. Kasi ngayon ko lang din makakasama si Kuya Aaron na gamit niya yung Dominar niya. So sabay-sabay lang naman natin si Kuya Aaron. Nag-limit. Ay, ko nag-limit yung bike niya. So antayin lang namin si Domimoto. Diyan ka na lang muna, panoorin mo na lang ako. Ano? Ayusin ko mamaya. Ingat. Saan kayo po? Banaue, love you. Nakasta. Hindi nagpaalam ako sa'yo kahapon. Alright, so kasama ko na sila Domimoto, the legendary Domimoto, and Moto Tinta, kasama ko pa rin kanina. Nagbakbakan kanina. So ayun, gear up na, let's go. So ayun, si Domimoto nasa likod natin. Naka Nmax siya. Dito na pala kami sa may Bagabag, guys. So sana payagan kami para makapag-breakfast man lang sa Banaue. Kanina nalaglag pa yung helmet ni Kuya Aaron. Tumama yung lens niya. Meron na rin pala ulit yung front cam natin. Kanina tumupi Tingnan natin kung anong magiging kalabasan nito. Sinubukan ko sa may classic ko, hindi naman siya tumutubi, pero dito sa may Ninja ko mukhang natutulak ng hangin ata. Alright, let's go, let's go. Wala sila ito. Ito ko ba ito? Takot ako doon. Akala ko may checkpoint. With this Dominar. And dito Domi kaninang Nmax. Ito na ako sa likod para makuha ng form action nila. Kating-kating na si Kuya Aaron sa magbasa. Takbo namin 70 lang.
Naalala ko na dito ako unang nadisgrasya ng Rusi Classic ko eh. Umuulan siya noon. Tapos medyo madulas. Nasanay ako sa ABS ng Ninja ko. Dito ako nadulas mismo eh. Ginagawa na pala. Yun o, ganda ng view. Ang ganda. Damn. Pupunta ako ng Mountain Province. Yan ang pinaka gandang ganda ako. Dito Domi, yung kalapati mo andyan, palipad tayo. Oo. Palipad lang, palipad kalapati. So ayan guys, tignan nyo. Ito ang pinaka gustong gusto kong daan pag ay, kaso ang daming basura. Ayan. Ayan guys, ganda. Alright, close muna tayo ng cam. Ayun, tapos na kami mag-picture. Ganda talaga dito guys. Sarap ng morning ride na to. Alright, bakbak na naman. Hindi. Malapit na kami sa Banaue. Alright, Banaue.
lang sa iba.